Ano ba yun? Kaya sige po, hindi mo na ako nung ako ba? Di ba medyo nakikita mo ano? Yung pinatutulog. Yun na, alam mo yun. Right. Facebook Live. Facebook lang. Facebook lang ba ba? Live. Parang live. SIM card. Nata ka naka-arban. Doon may gusto mo ako. Dapat yung pera lang. Oo. Wala si Sophia.